battle nga pala ngayon sa TG Rock Batito City Battle dito sa Mark Arthur. Ako nga pala si Steve. Steve nga pala. Battle MC, not ready to introduce yourself. Kumakatay sa aking ugat, magpahanggang ngayon mas lalo pa na kumakalat. Malawak pa sa dagat, dugo ng aming lahi, at sa buong madla batang kandado maghahari. Aming itatali sa kadina na kagapo. Batang kandado, South Dogs, Crazy Family, let's go. Battle MC, my left, galing pa to sa Bugo. Introduce yourself. Warlord ay Puerto Rican. Bakit mo ako kinalikosi? Nuganan at dinurog mo ang puso ko. Pati ang aking pagkatao hindi ko na mabuo. Dahil sa hirap akong makamubog sa piling mo. Shoutout dahil sa akong sponsor Ayala Gaisano, Limkit Kay Gaisano Kogon, Panorama Kogon. Okay, heads up here. Sa'yo na. Okay. Nanalo sa toss coin, ganun pala si Mista. So, first round para kay Warlord. Then, let's go. Okay. Okay, madlang people. Yeah. Doon na sa kuy bag-ong nakontra. Gusto na sa din makatilaw sa akong mga sakit nga letra. Teka, ni kaon na ba ka? Kung wala pa kaon na, and say goodbye to your family and barkada. Kus karong gabi una, masakironti ka. Pero joke ra. Di ba taga CDO man ka? Kabalo ba ka nga dili ka tao, buanga ka? Kay kulang na lang ka og rinda, kabayo na ka. Ha? Ug wala ko ni bilib sa mga inawat nga bara. Kay bati ka gitsura, na pag mo distansya ka sa akong napulo ka do pa, harang diti ka sa paon og kalima. Ha? Og nagsukol-sukol sa ako, nagpapiling bayani ang animal. Bayani ka? Okay, pakpaka na to si Jose Rizal. Nga anda magpatama kung mukaon sa akong mga letra nga brutal. Kaya ako mga balon karon nga letra na ay comedy na apoy bar. Busa karong gabi una mo na nagtanaw og show sa comedy bar. Ha? O kung sa'y pagtuon ni mo, maayo na ka kay ni kontra ka sa ako. Pag sure di habi ko kay mutambling ko. Ikaw, maayo pa sa ako? Oh, come on. Are you kidding, bro? So unlimited fuck you sa imo. Kay bisan di ko mag-practice dili ka mag-match sa ako. Kay usa ra ka kabaruto nga nibangga sa superpiri nga barko. Kung bisag unsa pagkataas ang pangandoy nimo nga mapindi ko, wala na effect sa ako. Kay kanang taas nga pangandoy mo, ipabugsok lang ko na bigo pareha sa eroplano ni GC Robredo. Dahil ako ay isang anime fanatic, patitikimin kita ng aking mga Death Notes na lyrics. Palilibutan kita ng aking mga letra na parang kagibutsi technique. Sabay hadukin, shoryukin at may kasama pang helicopter kick. At kapag mamatay ka na, isasama ko ang makalahi mong nimik. Ha? Kaya, pumili ka ng kalabang, sa susunod pumili ka ng kalabang mahihina. Huwag kang masyadong tanga, kasi ang nakalaban mo ngayon, halimaw sa tula at naka-beast mode pa. Kaya panibag ka sa akin next round, kaya maghanda ka na. At make sure na ang kaluluwa mo ay nakatago na. Dahil kapag natalo kita, shota mo magiging akin na. At speaking of shota, ha? Pakisabi nga pala sa shota mo na ang puki niya amoy patis. Ha? Amoy patis. Kasi gusto nyo ba ng chismis? Yes. Kinantot ko yung shota niya, binayaran ko lang ng gis. Kaya tignan nyo sa internet, may skandal na kami sa UGIS. Kaya baling stapler, pailisin mo tong kalaban ko bago pa ko mainis. Kasi si Vista sa akin ay ex, kaya next, challenger please. Okay, first round para kay Mista, let's go! Uy, baboy ka! Unang punchline ko palang baboy, sumigaw na lahat. Sa larong ito, wala kang espasyo. Palakpakan nga natin, tumaba na pala si
Andres Bonifacio. Saka nga sigaw mo, tol. Para kang nagrarally. Tangina, ipahuli nyo nga ito siya nagkalat sa skandal ni Wally. Sobrang mo ka pobre, di ka pasigo sa jeep. Nag-swimming mo sa Twin Hearts, ikaw na itong wave brief. Panginambog ni mo, gahi mo sa puerto, kung saan yung ka dito? Dispatcher, konduktor. Paglipog, magugusto yung line up. Mura na mag-toothpaste sa daot, close up. Kabalo ko, wakay ligo, gikan sa inyong balay, padulong dire. Wak ka nag-decater, wak pagyod kayo tutuli. Sulat, imo freestyle ako, grabe ka ka-alkanse. Nag-shot may karon tandway, lagi white punsi-punsi. Ikaw ratong dili makainom kay walay mo bangka sa imog libre. Kabalo, gipanuhot ka, busa kini nag-jacket. Inyong gi-shot fighter, amo tandway nga pakit. Social mega may dire. Kamu puerto ramo dito ramo kay taga bukid mo. Karon baka nakabalo, gusto na ako ini-mini-mini mo, isa-isahan ako taga alpabeto. Puerto gahi mo, sa ka respeto, wag may hangton diri sa amo. Ngano? Flip top, di ba sa Manila managikan? Asinso na kayo sa, di ba gikan ka na sunugan? Asa pa ka nangawak sa inyong mga gamit ug mga gisuot karon? Asinso na dahil ka, asinso na dahil mga negosyo na pulburon o turon. Kabalo ko pre, kulbaan ka, dihado ka ng dula ka. Wako'y pakisay mo maski, giuban mo mong kaluha. Kaya, freestyle na at ampo na lang. Pagluhod ko magbaklay, padulong sa San Antonio de Padua. Dayon, mag-lips to lips mo chula dahil yung tunla yung luwa. Kaya sa katao din nangatawa sa akong joke nga punchline. Dili ko niya undangan, may mo siya overtime. Overkill ni siya pre. Beast mode on, ikaw beast mode off. Ipakataglamog dagan, gawa ka naghaplas ug off. Iba pang haplas, nagakaligo, gamito ni mo sabon, sabaw sa daing. Flip top lagi, flip top, pero kabalo ka na sa spelling. Sobra ni mo kabugok, ang apple tawag ni mo mansanitas. Sa sobra ni kabaho, imong gamito na brief medyas. Bakit siguro body pag di taga-puerto na taga-bukid? Di ka pwede mataagi dire kay gabaga o gahubag na imong gilagid. Kinsa makang guns ka, naka-jacket ka, pili mo gwapo ka? Makang piling tao, hayop ka. Pili mo gwapo na selfie ka? May makro na tong kaakbay para kunyari GF niya. Puta, time. Time! Second round pa kay Warlord. Let's go! Wow! Sa mga banat mo, ako'y namangha. Ganyan pala umutot gamit bunganga. Okay. At wow! Ang galing mo talaga, super! Ang ganda pa ng ilong, pwedeng saksakan ng charger. At halata na ang mga banat mo galing sa Internet Explorer. Sa sobrang adik mo sa computer, mukha ka ng mouse na may laser. Ha? At tama ang sinabi ni Balakid na dapat lang ipatupad ang RH bill. At itong lista na to dapat ipashoot to kill. Kasi nung simula siyang, kasi nung isinilang siya, nagkaroon na ng fish kill. Ha? Kung sa ayaw pag hinambog ino, kaysa mga gagmay ug uting, ikaw ang pinuno. Ha? Ayaw ka balaka karon kay pakyunti ka. Kana imong mga letra ayaw na ikumpara sa akong bara. Kaya kung mga bara doon na ni lisensya, pwede nimo patay bisag kanus bisag ganban karon pwede tikang pusilon, buanga ka. Ha? Kung maigo ka sa akong mga wordplay mong tiil mabikugan, dili ka gadagan bisag magpatawang pa ka sa imong papa nga ikugan. Pastilan, ikaw John Maluyahan. Kung maigo ka sa akong mga letra mo ka nagpasan o kalibutan. Ha? Ingon ka nga pangit ko. Mas pangit pa ka animas. Imong ilong mo naglata nga bayabas na
Labi kay kapatulog ko sa kasako nga grabas. Og bantog hilo ni iyang ngipon, allergic siya sa toothbrush. Ha? O nagahinumdum ka pagkakatong nag-inom mo kauban ang imong mga friend? Ha? Ang imong tagay nga baso gisagulan nila glycerin. Nanguli lang imong mga barkada sa ilang balay, naglanlan nag-istarong magarin. Kaya di nila maagwanta ang kabaw sa imong baga mulag utot sa sigbin. Ha? Aron dili na bubaho imong baba, friend. Doon ako tambag sa imong friend. Kana imong lagos nudnurin ako sa kaplato nga pinisilin. Imong ngipon taktakin nagliwa ka sa singa bitsin. Tumardayon ako sa kabaso nga amok sisilin. Kung pagsimot ni mo baho pa rin, hala, kaon na lang silupin. Tulaki na yun ko sa kabaril nga klorin. Ha? Pinaging-ani lang ko manamit. Marami pa rin babae sa akin na pumapansin. And for your info, ako'y naka-virgin ni Inji Luxin. O niya pa, akong maintenance karon si Maria Usawa. Suya ka, paglaway na lang diha. Kaysa kabati sa imong itsura, ang bisan din ang patong sa imuha. Ha? Kaya, umalis ka na dito, itim na dawinde. Hindi uubra ko kakyut mo dito, pare. Kahit gawin mo pa ang gayumi, para sa akin, magiging cute ka lang kapag hinampas kita ng poste. Puputulin ko ang iyong mga daliri. Sabay kukunin ko ang utak mo at ipapakain ko sa mga tigre. Dahil ang balat ko, sagrado to pre, na parang holy rosary. So you better bow down your head and kneel in front of me. Sambahin mo ako pare, dahil kung hindi, susunugin ko yung kaluluwa mo sa impyerno na parang litson dilitse. At walang tutulong sa'yo kahit magdasal ka pa ng Hail Mary. Kasi, kayong gabi, ang mga MC'ng mahina ay akin lang tatapusin. At yan ang literal na weekend. Okay, time. Second round para kay Pista. Let's go. Wow, Leo Martinez, ang dami mo sinabi! Tumaba ka lang naman dahil sa kakakain mo ng tae. Sa ingon mo, pusulun ko naman si mong gamay nga lagay. Maraton ni mong tropa, ikaw radi kasabay. Kasi literal, dako agtiyan tol. Maligo ka taga-adlaw mong iligo, kolesterol. Tanawang giinom, kolesterol. Dahil para ka ng buntes na tatadyakan ko sa matres na susubukan mo sa akin lumamang. Kahit kailan hindi natitinag ang bobong taga-puerto kung ikaw ay babagas isang malupit dahil ikaw ay basura lang. Wala ka naintindihan, tangina mo. Hindi ka kasi rin marunong mag-Tagalog. Ang pangit ng accent mo. Siguro nung nagpaulan si God ng talent, hindi ka present. Nagpaulan siya ng talent na magandang accent, ikaw lang yung absent. Tingnan mo, natawa pati swagger. Nakita kasi niya taga-Puerto Battle MC, dati rati snatcher. Kasi real talk, pre, bawo kay kag-ilok. Paggamit og tawas, kalibang imong kaluwa, imong dagway gigawas. Nawa, sige na magtubig. Violet ang color sa dagway. Mura na nagsigbin. Silingan ninyo na bayot, 20 kabok imong gilibin. Maski naka-black ta karon nagkabalaka ikaw tong una bijilan. Dugabon ti kagaron ako si Lapu-Lapu, ikaw si Majilan. Itungod gamay kag idoy putlon mo na. Pagkaon ka na si mong kaluwa, parang kamo magdayo na. Kanang tao magkatawa. Dila, piso, kontra sa sawa. Gisingot na ako, wala pa. Pulbaan na ako, gana. Sama na, patot na kas bulyosos. Bulyosos, somo, cosmopolitan. Pilig lungon kaya ako kang palitan. San gusto, gold, silver? O lain-lain color? Nagpa-check up ka sa St. Ignatius, ikaw wag giresitahan sa doktor. Ang ano mo sakit, dili ma-explain. Murag na-crash nga airplane. Sinsa pa wordplay, metaphor, punchline, reference mong gamiton. Kung ako sa imo, pre, paglaban na lang sa imong tinaihan na bulingon. Kaya para mapapuslan ka, sa katambok lagi ni mo maglisod sila. Nga, di mo kutsara pala.
Imong tinidor, bara! Dami kay pabirahan sa Agora, imong mama si Dora! Tawag nila siyang uyab! Tawag nila siyang uyab! Bunny! Kay ngano, yung dagway, funny! Dayon, kay takwil sa siyang daddy! Kay ngano, i-fuck niya yung mami! Sa kapobre mong sex life, tanan, kita ni mo bahay mong iyoton! Muna di pa bang ginambog ni mo, brown gamay nga turon. Wala, panos. Maski pa magsulat ka freestyle lang ako, pasensya na ka. Di ko mautag topic. Kung mag-freestyle sa tubangan ng akong mga letra sa utok, dili ka traffic. Kaya ko tong arteo na mudakop sa imo. Wako'y pake kung gikan ka nag-hip hop, kung taas imong buhok, murag imo nga nitibo. Stand up! Stand up, color sa imong brick pink. Itom na kayong sampot na puno sa ink. Nag-loading mo ganina mo kinayin ko banga ba ganing kontra niya. Kasumangal ko ganina katas atras kay gisay ko tika. Napulbaan naman ka ay papahalata. Kahit mo taga-pirto, pambato ninyo bata. Ikaw, tigulang na kapilamida, tagnaon ako 30 anyos na ka. Wa kay anak, itanan mo uyab, nag-lips to lips mo, nakasuka. Sa kaluod mo laway lagi plimas. Sa kapobre ni mo, imong brief media. Kasi real talk. Real talk. Murag nang luspad nga bito. Murag bayot sa Star Talk. Murag nabali nga chok imong ulo mo dagway pangit lamig kay sa salok idok-dok. Kabalogin mo utin parera kada ko sa pokpok. Munang wala na burot ng mga babae na imong nahigda sa kakot. Kay nga no baho kay sigarilyo murag ampon anak sa kadua white lady kung sa kapre. Di mao kang freestyle bre, masipag buntagay bata karon. Wa koy pake sa oras ning buangan ni kay duwa mo sulod na ako sa lungon. Napa koy 2 lines paminaman ni sakdag maayo. Banga kay taga Puerto, taga CDO ang maayo. Nakatay out day Mr. Digos, flip top minefields kung gidlock down mi Enigma. Tangin na flip top taga Puerto kung ako si Enigma, ikaw pisikma. Okay, time. Last round para kay Warlord. Let's go. Okay. Okay, naka-flip top mo sa Digos. Pero inyong premyo, ginamos. Ha? Sa imong mga banat karon nga nadunggan ako, halata nga dili ka katupong sa akong talento. Kay tabok dagat ang agwat nato. Kung sukdo nimo murag kagayan di Uro to Manila so. Ha? Ug dili nimo kayang upo ko ng kalalong sa pangutok ko. Malunod lang ka kung pugso nimo kay kaning utok ko mas lalong pa ni sa Pacific Ocean migo. Ha? Og sa imong mga banat karon ayaw pag kinapayas. Kay wala ko na nahadlok sa imo hudas. Ha? Kaya yang estilo mong kinopya mo lang kay Luni or kay Delo, tipsy D, yan uubra sa pagiging diktador ko dahil ako ang batas sa liga na to. Tatargetin kita gamit ang aking caliber na may kasama pang ilongis maglas na 00. At gamit ang mahika ni Abra, gagawin kong makulay na tae ang pagmumukha mo. At kahit kamukha mo pa si Saito o si Basilio, matakot ka na bro dahil ako ang batang rebelde. Nauubos sa lahi mo! Ha? Kaya tol, mintras na pa'y oras, atras na tol! Kaya imong nakontra mas bright pali sa profesor. Kung ako ni buhian akong mga letras akong utok, mapuno ang gaysano mon. Ha? Ug ang kabuk-at sa akong mga bara, lupig pa ang diksyonary ni Miriam Defensor kaysa ka-bright na ko, tol. Dirigo pa ngayon og answer sa ako ang Google. Yeah! What the fuck? Kaya, magpaalam ka na sa iyong pamilya. Wala ka nang uuwian pa. Dahil ngayong gabi, mamamatay ka na. Ha? At magpapasalamat nga para ako sa ating host na si Paring Stifler. Paring Stifler, ipapahawa niya akong punta nga naglabo ang utok mo sa grabe kabugok.
Kay basin bunalan ko niyang naong og libro nga kita ka og Facebook. Recycled bars. Okay. Recycle bar daw. Pero wala na ko'y pake. Basta ang taga-Puerto ang number 1 sa amo, pre. Ha? O kabalo sa ko mo freestyle part. Napanaway ka sa tambok, mas tambok pa ka sa ako part. Ha? O oo, tambok ko. Pero na ko'y abs kung wala ni mo na sayran. Pwede ganis akong abs, ikaw magtimpulran. Time na. Okay, time. Last round para kay Mista. Okay, let's go. Hoy, tangina, dapat ka sa baka na kapag ako na ang bumulaga. Kung may bala ka ng bubangga, ikaw ang unang bubulagta. Eka. Tol, sobrang gago mo. Sa una ko sa pakpak, ikay bababagsak ka, tatatagangtak ang mga letrang parang pananaksak pag diniin. Baldado tong taga-Puerto at bali-balian yung pakpak at ikaw ay papakalagpak sa lahat ng barang lalaga, pakpak, pakyo ka pa rin. Sa iuni mo? Maayo mo? Shit! Makikilig, maski isa. Pero respeto sa taga-Puerto, amigo, na maligyag biko, kasulod sa nigo, milagro nakasulod sa sentrio. Yang kaluwag, ikan nangawat o ginayhay. Nag-shoplift, nagkuwag makaon sa kitkay. Dayon, nadakpan grabing drama. Pagawa sa prisuan, dritso nangawat sa ururama. Happy na ang time. Pero, yapit siya nangawat o karsunis sa trend line. Wa nadakpan. Yang gikuutan na Amerikano. Pero dito na siya nasabot. Ginasagpa siya sa matro na dito sulod sa gaisan. Freestyle reference, mga tindahan. Tangin na niya mukha mo para kang nasunugan. Para kasi Black Leaf kapag nabumbahan. May ka-look-alike ka, tol. Meron tong ka-look-alike. In-announce kanina sa Magnum Radio na nagnakaw ng mountain bike. Hindi sinauli, kawawa naman yung nagbebenta ng balot. Tangina, wag ka feeling gwapo, walang gwapong kulot. Siyempre lang naman, eto lang naman, saya-saya lang tayo dito. Itong baboy na to para tong proven at piprito. Pasensya ka na amigo, gutom na kasi ang isa dito, gusto kang kainin at ipares sa liempo. Wala akong pake sa'yo, gusto ko lang sa inyo pre makisama. Ayaw lang namin kasi ng bobo at nagmamaro ng feeling one, feeling magaling at nagdadrama. Ikaw yung nagnakaw ng hard drive sa computer ni Chito Miranda. Pinagkalat mo na nga yung scandal nila sa YouTube, binenta mo pa sa eskwela. Siguro sa ginawa mong yun, do or die. Ipapabubog kita sa parokya ni Edgar at ipapapatay sa NBI. Mga Cubs, naraw! Dakpa na ni! Siya ang nagkala ng skandal ni Chito, pasubangin lang na maligyag man eh! Wala ko'y labot ng hugaw ng kanimang brick! Una ni muna kaso sa gaisano, qualified theft! Kaya nga no, tungkol sa kapobre, gamito niya panties yung mama. Suko na kayang mama, kagiilog ang pinakatsada, o tsada kitong nahulma! Saan ba kahulma? Nagamay nang kayo ni siya, Feeling maayo, gangster tambok, murag di atay na bakten. Hinahinay lang ako rhyme scheme pre para masabta ni mong maayo. Nang taga-Puerto grabe ka bugok, ang taga-Sidro sa muta si Stifler grabe ni ka maayo. Ngunit pambato na mo, kumubangga mo sa labaon mo niya, isa ka truck nga bato. Kung imo siyang tirahon, hinirong gaanay lagi, dahil ni mong sampot, butang paso. Butangan nito SLTG, kapag may nasa SLTG? Si Luni tagagusa. Si Puko daw pasabot sa imo. Wala ba ganitong tong pinakamaayo? Ako karong gabi yung naga-freestyle pero kung banat gatalayo ang imo na palong na ganina ang nagbaga. Believe na ako sa imo pero disalign imong abaga. Ano man na? Hey! Sa Puerto! Nag-deliver kalabasa sa Yuti Kamote, giyang gidala. Baga kay nigdagway. Kalot niyang kalabasa, nangawat pagpala. Tungkol sa mong kapobre bro, gamito na mong kutsara sa lamisa pala. Yung mong tinidor bara. Suko na kay mong mama. Kaya nga no, gahubo ka magpransa. Labay last line bro, pakatawan ni sa kanan.
Asugda naman eh, ako na nang humanon pero sunod pa bulan. Pero daldula naman eh, usa kay naka-friendly battle. Ang kontra marag horror siya tong balbal shake and rattle. Lalo na may sample. But there's more. Ang kontra karon mura na siya gilitson sa sunod na battle play mo na to. Time! Make some fucking noise!